Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon po, tuturuan ko naman po kayo kung paano magtahi ng ganitong klaseng kortina. So simulan po muna natin dito sa ating tela. Maguguhit lang po kayo ng 12 inches na sukat ng tela. Etong tela na to po ay nakatupi sa dalawa. Bali, ito po ay 45 inches ang haba. Pag okay na po yung sukat at naguhitan na rin po natin, tsaka po natin tatabasin yung tela. Bali po ang tawag sa tela na to ay Gina po. Ito po kasi yung kadalasang ginagamit natin sa paggawa ng kortina. So, pag okay na po, tutupiin ulit po natin yung tela natin. Bali, susukatin po ulit natin. 7 inches po yung kukuha nating sukat. Tapos, lalagyan po natin ng guhit hanggang dun sa kabilang dulo ng tela. Tapos po, yung ginawa nating guhit ay ating pong gugupitin. Ganito po yung kalalabasan ng tela na ginupit natin. Next naman po natin ay itong printed na tela. Gagamitin po natin tong tela na to para sa raffles. Markahan lang po natin ng 4 inches po yung ating gagawing raffles. Bali po, ang magiging sukat nito ay doble po dun sa una nating tinabas. Bali, 90 inches po ang kailangan natin maging sukat nito. Guhitan lang din po natin, tapos tsaka po natin siya tabasin. Dalawa po yung kinat nating tela para maging saktong 90 inches po yung maging haba niya. So, simulan po nating tahiin yung gagawin nating raffles. Bali, tinahilan po namin yung bandang dulo niya para hindi po siya madaling matastas. So, tahiin nyo lang po siya hanggang makarating po kayo sa kanyang pinakadulo. Sa mga nagtatanong po kung anong klaseng kortina po yung tawag dito, bali ang tawag po dito sa kortinang to ay Valance curtain po. Madalas po itong ginagamit sa bintana po sa kusina. Madalas po kasing ginagamit itong Valance curtain sa mga half or sa maliliit na size ng bintana. So, pagtapos na po kayo dun sa kabilang side ng tela, tatahiin din po natin yung isang side nitong tela para hindi po siya madaling matastas. Bali po, itong tela na to, itong kortina na to po ay paggawa po siya. Bali, order po siya sa amin. Madalas po kasi pag umorder din sila is sila na po yung pinabibili namin ng tela kasi medyo mahal po yung tela. So, nagbabayad na lang po sila sa amin ng labor. Ang alam ko po kasi, order po ito na gagamitin po nila sa isa nilang canteen. Ilalagay po yata nila tong kortina nila dun sa canteen nila. Bali, tatahiin nyo rin po itong side ng tela na to. Bali, dalawang magkabilang dulo po yung tatahiin nyo.
Ito po yung isang side na tatahiin din po natin. Tapos, okay na po yung ruffles natin. Tapos, next na po tayo. Bale, ito po yung tinabas natin kaninang tela na may pa-curve na 45 inches po. Tatahiin po natin yung magkabilang dulo ng tela niya. So, dun po sa may pa-curve na part ng tela, dun po natin ipapatong naman tong ruffles natin. So, sa pagtatahi lang po nitong ruffles, bali, ang gagawin lang po natin is tutupiin lang po natin yung printed na tela para magkaroon po siya ng design. Tuloy-tuloy lang po yung pagtatahi at pagtutupi nitong printed na tela hanggang makarating po kayo dun sa pinaka dulo. So, ayun po. Bali, check nyo rin po yung ilalim na part ng tela, yung pinaka-plain, kasi di pa po naka-curve siya. So, yung printed na tela natin is isasabay po natin yung pagtatahi dun sa ating pa-curve na tela. Sa mga gusto rin po mag-start ng ganitong negosyo, okay po siya. Lalo na po sa merong mga makina po sa bahay nila kasi nag-start lang din naman po kami nila mama na maggawa ng kurtina sa bahay hanggat may mga customer na rin po na nagpapagawa sa amin. Yan po, bali kung nandito na po kayo sa bandang dulo ng tela, bali gugupitin niyo po yung pinakadulo kasi kung sobra naman po siya, kung sakto na lang naman po ginagawa ng ruffles nyo. So, tatahiin nyo rin po yung dulo ng pinagtabasan ng ruffles. Itong tela naman po na ito po yung paglalagyan po ninyo ng suukan niya. Bali, ang haba po nito ay 45 by 8 inches po ang haba niya. Bali, lagi nyo pong tatahiin yung bawat dulo po ng tela para mas malinis at saka mas maganda po siyang tingnan.
Bali po yung tela na printed na suukan natin ay ilalagay po natin sa likod ng plain na tela na tatahiin natin. Dahil pareha po silang 45 inches po ang haba, so kailangan po sakto lang po yung maging sukat nila. Tutupiin lang po natin yung tela para mas malinis po siyang tingnan. Kung ayaw nyo naman pong gumamit nitong alpagina na tela, pwede naman po kayong gumamit ng polycotton po. Kaso lang po, mas mahal nga lang po yung presyo niya sa alpagina. Pero mas marami po kayong makikitang magandang design sa polycotton po. Ang next video tutorial ko po na gagawin naman po ay ang paggawa ng apron. So, kung hindi pa po kayo nakaka-like and subscribe po sa channel ko, so, mag-like and subscribe na po kayo para sa mga more DIY videos po na i-upload ko. Tatahiin nyo lang po yung gitnang part na yun hanggang makarating po kayo sa pinakadulo ng tela. Bali, ganyan na po yung magiging itsura niya pagka natahi na po natin siya. So, sana po may natutunan po kayo ngayong araw sa aking video. Please like and subscribe my YouTube channel pa po para sa more DIY videos ko po. Thank you for watching everyone. Bye! God bless!